sa ating face. Feel na feel ko yung pagkaka-moisturize ng skin ko. Wow. Very hydrating, guys. Wow. Grabe. Super fine talaga nung mist. So, welcome back dito sa ating channel. I'm so excited to share with you guys itong mga bagong skincare products natin na i-feature dito sa ating channel. This product is from the Alba, Korea. Another products na naman tayo guys from Korea. So, ito yung mga products nila. I got 4 different products. So, I have serum, toner, mask, and the makeup fixer, yung kanilang setting spray. Isa na natin guys na i-try sila. This is gonna be my first impression. So expect that we will be having our second video individually para at least talagang ma-detalye natin each products na pinadala nila sa akin. And alam niyo naman dito sa ating channel, as much as possible, mas gusto ko yung binibigay ko yung aking full thoughts para sa isang product. At least, mas specific talaga natin kung ano talaga yung kiniklaim ng isang product. Para mas maintindihan natin kung gaano talaga kaganda yung isang product, kung mag-fit ba sa atin yung isang product or hindi. So, para sa aking next video, so yun na yung aking magiging final thoughts after natin ma-review yung mga products nila. Para at least malaman talaga natin yung quality, effectiveness ng isang product. So let's start sa kanilang toner. May nakalagay din na 145 ml. So basically, yung pag-apply ng toner is you can put it direct to your face or you can use cotton pads para i-apply sa inyong face. Of course, kailangan malinis yung inyong face. Ayan, ang ganda ng bote niya guys. It's a hard plastic yung kanyang materials. So, buksan natin siya. Ang bango niya. Sealed talaga siya guys. So, pinadala ito sa akin guys all the way from Korea. Talagang galing pa siya guys ng Korea. So, kuha lang ako ng konti. I-apply na natin sa ating face. According sa kiniklims niya, we have natural ingredients and alcohol-free. Sarap niya sa mukha. It's very mild nga sa face ko. Hindi siya yung kagaya ng mga astringent na medyo mahapdi siya sa skin mo. Ito talagang very mild. Even sa neck, kailangan nag-a-apply din tayo ng toner. So, what I can feel guys, sobrang relaxing niya sa face. And also, na-feel mo rin na na-moisturize yung skin mo. The second one, this is the Alba 733 Fantastic Waterful Mask Pack. In this part, yung mga ingredients, directions, and cautions, nakasulat naman sa sa box nila. You have 100 ml para sa product na to. So, basahin ko lang guys yung directions niya kung paano siya gamitin. So, after washing, spray on the dry face except eye ribs with 10 to 20 distance. And tap it for absorbing 10 to 20 minutes. Shake softly before use. I-shake daw muna natin siya. If you wanted to try guys yung iba pa nilang mga products, you can visit yung kanilang website www.dalba.co.kr. Ito yung pinaka-product guys, all white, and napansin ko halos lahat ng mga products nila merong accent na gold. So nakalagay din na merong 100 ml, the expiration, yun yung pinaka-importante, and also nakalagay din it's made in Korea. And once you open, ayan, meron siyang pump. So, ito-try ko muna siya guys dito sa aking back ng aking hand. Okay. Medyo ano siya, watery na jelly type. Ayan guys, nagrarani talaga siya. I'm going to spray it again. Ayan, there. Ang bango niya! Sobra! Yung kanyang consistency guys, watery yung finish niya, pero once na nag-spray na kayo, meron kayong makikita na namumuo na jelly. Pero once na nagtagal na siya sa skin nyo, as you can see guys, na-dissolve yan. Wala na siya guys. As in, literal na liquid na lang siya yung nakakapako. Actually, wala ka namang mafe-feel na may pagka-jelly.
yung itsura niya para lang siyang gel type. Ayan. Pero guys, in fairness, ang bango. So, ilalagay ko nga siya dito sa aking neck para hindi sayang. Para at least yung product na punta sa ating skin. Guys, sobrang ang bango niya. This is a mask, so you don't need to wash it off. According sa kanila, it's a new concept spray mask and nourishment to the skin. And also, this is a multifunctional product. Ang galing, no? Kasi, and even sa inyong night routine, pwede mo siyang gamitin. Kasi you can use this as your night mask. And also, pwede rin natin siyang gamitin as day cream. Dahil pwede natin siyang gamitin under makeup. And according sa kanila, kahit ito lang yung gamitin mo, perfect na kung medyo nagmamadali ka. Dahil yung kiniklaim niya, pwede na siyang parang pinaka-primer mo. You can use this na rin as your moisturizer before applying your makeup or your foundation. Don't need to worry kapag talaga nagmamadali kayo. You can just use the waterful mask pack from the Alba because it's a multifunctional product. Ang pag-apply natin is about 10 to 20 cm. Ayan. So, parang ganyan kalayo, no? Wow! Grabe guys, sobrang refreshing ng product. And then, i-dab-dab lang natin para ma-absorb ng ating skin yung product. So, take note guys ha, we don't need to wash this off kasi hindi siya kailangang banlawan. Wow! So, patuyuin ko lang siya sa aking skin. Very hydrating guys. And alam mo yon yung skin mo, feel mo na talagang na-moisturize niya. So far guys, sobrang nagugustuhan ko yung product nila. Dahil alam mo yon yung skin mo talagang parang nagiging firm. And yung elasticity ng skin mo. Wow, ang ganda. So, the third one na itatry natin is yung kanilang The Alba First Spray Serum. Ayan yung pinaka-packaging niya, guys. Napansin ko, lahat ng product nila is meron nakalagay na Allure from Basic. Take note, guys, ha, this is original product from Korea. And you can check their website and also you can visit their Instagram para makita nyo rin yung kanilang ibang products. Okay, so this is the third one na iti-try natin. Yan, ganyan siya. So as you can see, meron siyang parang pinaka-oil dito sa top. Yun yung other ingredients niya. So once you shake it, ayan, ganyan. There. You can see, guys. Meron din siyang 100 ml para sa bottle na to. So, basahin ko lang yung direction niya kung paano siya gamitin. Shake a bottle 3 to 5 times for blending after washing up. Lift up the head a little bit and keep the eyes closed. Spray proper amount 4 to 5 times. 10 to 20 cm away from the face. Pat the skin gently to absorb. Kailangan i-shake natin siya para ma-blend before applying this product. Ayan. So, once you touch it, medyo may pagka, ano siya, oil, ganon. Parang may pagka-lemon yung kanyang scent. Tignan natin yung kanyang consistency. Wow! Sobrang bango na naman ng kanyang product, guys. Try na natin. Wow, super fine yung pagbuga ng spray. Ang sarap sa mukha. Wow, amazing. Pat the skin para ma-absorb yung products. I feel super moisturized yung aking skin talaga. Ang ganda, guys. Nakikita ko talaga super promising yung kanilang mga products. As you can see on my skin, super hydrated yung aking skin. Feel na feel ko yung pagkaka-moisturize ng skin ko. Wow. So, the last one, ito yung ita-try natin, yung kanilang all-day serum makeup fixer. Alam niyo guys, medyo naku-curious ako dito kasi sabi niya, it's all-day serum. Parang it's another multifunctional product na naman dahil it's
also included serum. And at the same time, setting spray siya para sa ating makeup. So, ganito yung pinaka-box. So, included the ingredients, caution, and how to use. Meron din siya 80 ml for this product. Actually, ang alam ko is parang ito yung pinakamahal sa kanilang lahat. Yung kiniklaim niya, it's a deep moisturizing, skin energy activating, it's also suitable for all skin type. Pero ito yung pinaka-konti dahil 80 ml lang siya. It's all natural ingredients and hindi siya masakit sa balat, guys, once na ina-apply nyo na siya. So, for this one, itong kanilang makeup fixer, medyo excited ako. But before natin gamitin yung kanilang setting spray, so maglalagay lang ako ng ating foundation. And very light lang yung gagawin nating makeup look today. Wow! Alright guys, so I'm done with my very simple makeup look. And guys, alam nyo ba, nakikita nyo ba? Sana nakikita nyo ng maigi dito sa camera. At alam nyo, na-appreciate nyo yung clarity dahil sobrang smooth ng aking makeup application. Ang ganda niya sa face after ko na i-apply yung mga pang skincare natin, yung kanilang serum, mask, at saka yung toner. Ang ganda niya sa face! What if kaya guys, diba, pag naset na natin yung makeup ko, kaya gusto kong gumawa ng separate video individually kasi gusto ko silang ma-wear test na rin at the same time kung gaano talaga sila ka-effective. Kasi I've heard a lot dito sa mga products ng The Alba na sobra talagang wow. Wow na wow talaga. Kasi kailangan talaga natin gumamit ng mga primer or mga skin moisturizer before tayo mag-apply ng makeup para maging smooth and maganda yung finish ng mga makeup. So last, ito na yung itatry natin, yung kanilang all day serum makeup fixer. I think this is gonna be my another holy grail na sobrang ang ganda-ganda niya. Ayan. So ganito yung itsura niya guys ha. And it comes with, medyo heavy duty na plastic. Even this one, hindi siya bote. Ano lang siya, heavy duty plastic. So, i-try muna natin dito sa back ng aking hand. Ayan. Wala pa siyang lumalabas. Wow! Super mist! Ang ganda niya sa skin. Ang ganda ng spray niya, guys. Wow! Kita nyo? And, ang bango din niya. Ang super mabango talaga sa kanila, guys, is yung kanilang mask. Halos lahat naman sila, guys, mabango. Yung napansin ko lang na mas mabango itong kanilang waterful mask pack. Ayan. Grabe, super fine yung mist niya. Oh my gosh, this is my another holy grail. Try na nga natin siya, guys. Ayan. Ang bango niya. Wow! Grabe! Super fine talaga nung mist. Ni-claim naman ng mist na to, it's a cloudy spray, softly on the skin, fine mist. Sobrang totoo yung sinasabi niya. Hindi lang fine. It's very, very, very fine mist. As if walking in the fog. It's safe for all skin type. And also, this is parabens and mineral. So, there you have it, guys. I hope you like our video for today. And sobrang impressed ako sa lahat ng products ng The Alba. Especially itong mga na-try natin. You can place an order sa kanilang online shop sa Shopee. Ito yung kanilang online shop. If you like this video, please give me a like. At kung nakatulong itong video na ito, especially kung natulungan ko kayo sa pagre-review ng mga products ng The Alba, wait for my another product review individually para talagang ma-test out natin sila and mabigay ko yung aking full thoughts para sa mga products na to. So, maybe after 1 or 2 weeks, ite-test out natin kung gano'n sila kaganda. Magkakaroon din tayo ng wear test para talagang makita natin yung kanyang effectiveness. Share mo na rin ito sa iyong mga friends, baka naghahanap sila ng mga products from The Alba. So, I think that's all for today, guys. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa akin channel, please consider subscribe
i-click mo na yung subscribe button and itap mo na rin yung notification bell sa gilid ni subscribe button para every time na meron akong mga new upload videos na kagaya nito, lagi kang updated. And also, i-follow mo na rin ako sa aking mga other social media accounts like Facebook, Instagram, and Twitter. I-type mo lang ang Len Oruga para lagi tayong connected. See you guys on my next video. Thank you so much guys for watching. Bye! Bye! Thank you so much.